Hello guys, this is Mama Faye. Welcome to my channel. Ayan guys, for this video, ayan mag-unbox tayo ng ating in-order mula sa Shopee. Ito guys. Ayan. Hi guys! Welcome to Mama Faye's channel! Ayan, unahin natin guys ang ating in-order. Ayan, ito yung unang in-order ng anak ko. July pa ito dumating. Then yung isa dumating August 5 ito dumating. Ano lang, ginawa ko lang na anong tawag doon? Yan, pinagsama ko muna sila kaya hinintay ko muna dumating yung isa bago ko siya ina-unbox. Ayan, para maging mataas yung ating video. Ayan guys, buksan na natin. Itong isa is casing. Cellphone case para sa aking cellphone. Ayan. So, tatlo yung in-order ng anak ko is green, red, at saka yellow. Ayan. May casing cellphone case. Ayan, ito yung aking lumang cellphone case. Ayan, yung aking luma. Palitan natin yung ating cellphone case. Kasi marami ng dumi yung aking casing. Ayun yung luma kong case. Guys, meron na siyang mga ball pen kasi sa bag ilalagay lang siya. Yeah, then kapag nagsusupport kahit anong ginagawa mo, nandun yung cellphone, so madali siyang madumihan kasi kung saan nagpipindot tayo, di ba? Nagsusupport tayo sa ating mga kaibigan. Ayan. Kaya nag-order ako ng bago. Ito na yun. Try natin sa aking cellphone. Pero yung iba, di ko muna gagamitin guys, no? Kasi sayang nung palit ka ng palit. Kailangan nating mag-save. Diba? Ito yung isa na green color kasi gusto ko talaga green. Diba? Sa aking likod is green. Kaya gusto ko talaga ng color na green. Ayan, palitan natin. Tingnan natin yung ibang casing. This one is red. Ayan, gusto ko rin ang red. Tulad ng aking lips is red. Ayan, palitan natin. Tagal Yan, red. May pa? Ay, di ko na siya tatanggalin kasi di ko naman siya gagamitin. Iwan ko kung anong gamitin ko dito. Ayan, red. Yan. Red. Nice din yung red. Katulad ng aking lips. Red na red. Yan, try natin. Isa is yellow. Yan. May yellow din. Itong tatlo is 250 yata.
yata itong tatlo with delivery na. May charge. Dala na yung delivery. Charge delivery. Yan. So, may pagpipilian na tayo guys, no? Pero iba talaga itong akin. Mahal-mahal itong medyo. Ayan. This one is yung yellow. Ayan, yung yellow. Ayan, napakanit ng yellow. Ayan. Yan, napaka-six. Yan yung yellow. Ay, itabi na natin to. So, ulitin ko itong tatlo is 300, 250 yata. 250 lang. May delivery charge na. Dito na tayo sa isang guys, no, isang in-order din natin from Shopee. Nakabalot pa siya. Guys, cellphone holder. Ayan, may cellphone. Order ako ng cellphone holder. Ay, 90 pesos yata. Ay, ito pala yung isa. Yun pala yung itong ikakabit. Yung in-order ng anak ko. Ayan, ikakabit pala to. Ayan, ikabit sa dingding. Then, ilagay na lang yung cellphone dito. Ito pala. Ayan. Wala lagi itong taas, day. Yung isa. Ayan, pag nag-ano tayo, ayan. So, ganyan. Pwede tayong ano dito. Ayan, live. Dito gamitin. Kasi yung ginagamit ko is tripod. Ano siya kapag i-up yung cellphone pag ganitong style, maano siya guys, madali siyang matumba. Ito maganda din siya. Yung isa, parang dalawa yung in-order ng anak ko. Same lang siya, pero iba-ibang color. Jin, wala gitong taas, Jin. Ito para saan ito? Pakapin? Parang ano yata ito? Siguro ano siya dito, may wala ba? Siguro ano lang to guys, no? Pang bigay lang siya. Parang ano ito? Di nag-order ka, ane? Ayan siya, no? Dalawang kulay, black and green. Ayan, black and green. Sabi ko sa anak ko, mag-order siya ng mataas. Yung parang mataas na holder. Wala naman pala. Wala, parang wala. Ito lang yung dumating guys, no? Cellphone na holder na pang ano lang siya, pang sa ibaba. Ayan, green and black. Ayan. So, ayan
siguro. Itong dalawa, in order ng anak ko. Siguro dalawa kasi dalawa yung kanyang cellphone. Ayan. Pang dingding siya guys. Pang dingding. Kailangan pa natin magbutas nito. Paano ito didikit? Wala naman siyang nakasabit. Ay, ito pala yung sticker. May pala siya. Sticker. Pero hindi ito So, So, ayan, hindi pala na-order yung isa na gusto kong ipa-order sa aking anak, yung mataas na cellphone holder. So, ito lang pala yung na-order niya. This one. Ayan, itong dalawa. At saka, yung dalawang cellphone holder para sa dingding. Then, ito pala din, in-order din pala niya to. Hindi ko alam. Para saan to din, Jen? Ay, para sa mga headset pala. Ayan, ayan, cellphone case. Yung isa, nandito na. Ito yung isa, yellow. Ayan. So, ito lang. Yan lang yun lang ang ating ina-unbox, guys. No? Sa susunod ulit, ayan. Kapag may pera pa tayong pambili sa Shopee. Ayan. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking unboxing. Ayan, sa aking unboxing. Thank you so much Shopee. Shopee PPP sa Shopee PPP. Sa Shopee PPP. Sa Shopee. Ayan. Thank you so much guys for watching. Ayan, this is... Ayan, thank you so much guys for watching. This is Mama Fe. Ay, hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell. Hit the notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Ayan guys. Bye-bye guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Bye-bye guys.